What's up mga tol, no? So, ngayon pag-uusapan... So, ngayon pag-uusapan natin yung... So, yung pag-uusapan natin ngayong araw mga tol, no? Is yung electric scooter, Mover S10 electric scooter. So, halos lahat na nga ng tao ngayon, no, gusto na mag-electric scooter dahil sa biyahe, ayaw na nilang mag-commute, first of all. Kasi sa panahon ngayon, mahirap nga talaga mag-commute. Na-experience ko rin yan. So, yung mga tao, gusto na nilang mag-bike or electric scooter para mas easy yung transportation nila, di ba? Let's get back to the topic. Bakit nga ba hindi mo dapat bilhin yung Mover S10 electric scooter? Napakarami na kasing electric scooter ngayon, no? Lalo na yung Mover, nagkalat talaga siya dito sa Pilipinas. The first reason kung bakit hindi mo siya dapat bilhin is yung after sale. Kasi pag binili mo ng electric scooter, pag mga week or a month na nakita mo yung defect, or example ng mga sira ng Mover S10 is yung battery, hindi na nag-charge, ayaw na umandar, something like that. So pag binalikan mo yung seller mo, hindi na siya as in wala ka na mababalikan, hindi na magre-reply, naka-block ka na, something like that. So, yung after sale talaga. Although, meron na mga legit na may after sale. Pero, I think, ilan lang talaga sila. So, yan yung una after sale talaga. And then, yung pangalawa, yung specs. So, titignan natin dito yung Mover S10 MD6 48 volts. Nagkakos siya ng around 14,500. Sorry. So, sa kung titignan mo yung specs ng scooter is 25 to 35 kilometers per hour full charge. And then 50 km yung range niya. 'Di ba? Sa specs pa lang makikita mo na sulit, 'di ba? Sino bang ayaw ng 20 to 35 km/h yung speed niya, 'di ba? Tapos yung range nag sasabi ng 50 km. Kung isipin mo, sulit yung price. Lalo na yung specs, kung totoo. Fake news po yung 35 km/h niya. Based on my experience, lalo na sa mga group na nasalihan ko about sa Mover, ang speed niya talaga is around 15 km/h lang. Hindi totoo yung 35 na shit. Na real, bro. Kaya maraming nai-scam sa specs na yan. Pag nabili na nila, sasabihin nila, bitin na sila sa 35 km/h. But to be honest, hindi yun totoo. Hindi yun totoong 35. Around 20 to 15 to 20 lang yung takbo ng scooter na yan. So ayun na nga, no, yung pangalawa, yung specs. Fake news yung specs. Yung pangatlo naman is yung parts. How can we say it tungkol sa parts? Chippy pa yung parts ng Mover S10. Lalo na yung sinasabi nilang dual suspension, di ba? Base sa experience ko, yung dual suspension niya, yung sa MD6, likod lang yung nagpe-play na suspension at yung harap, as in wala, parang display lang. I don't know, hindi ko siya masyadong nakalikot, pero likod lang yung nagpe-play yung suspension. Ayan, tapos na tayo sa pangatlo. So yung pang-apat niya, dito na papa... Ay, shit, ang ingay, no? Dito na papasok yung fake or original na Mover S10. Wala pong original na Mover S10. Lahat sila fake.
considerate lahat ng mover ay fake. Paano ko nasabi? Pinagtatalunan to ng mga tao no, ng mga user ng mover na mayroong original tsaka ng fake S10. Ang totoo niyan, lahat sila fake. Yung mover kasi is China made. Wala silang official website or manufacturer. China made lang siya. So, in short, Mover S10 is fake. Marami namang scooter na ano eh. Marami kang pwedeng i-consider na budget meal na scooter. Pwede kang bumili ng Xiaomi Nan Pro na kahit sabihin natin second hand, makakabili ka na ng 13,000 to 15. Ganyan yung range ng Xiaomi Nan Pro na second hand. Sulit naman siya. Marami pang accessories na pwede mong ilagay. Although, pumili ka lang ng sulit na Xiaomi. Kung may pera ka naman, why not go to brand new? Diba? Nandyan din yung Double D. Yung version 400, something like that. Sulit din yun. Marami akong review na nakita dun, but haven't tried it. Pero soon. Yung mga second hand ng mga Double D na yun is around 20,000. But diba, why not go something like that na sure na maganda yung parts, maganda lahat, hindi yung parang minadali, hindi siya fake. Meron silang after sales, lalo na yung Double D. Meron silang physical store na pwede mong balikan pag merong sira yung scooter. So yun lang. Gusto ko lang sabihin sa inyo na please don't consider it. Well, maybe try nyo para mas malaman nyo, di ba? Kung totoo, kung legit yung sinasabi ko, hindi. But this is just based on my experience only. Okay? Thank you for watching. Please don't dislike my video. Okay?